Nag-usap kami sa sasakyan niya. Hindi naman namin plinano ang mga sumunod na pakaganapan. Hindi namin pinag-uusapan. Walang nagaganap na tanungan, may nangyayari lang. Tuwing magkikita kami, palaging may nangyayari. Para bang it was the most natural thing to do. Sa tambalan sa ngayon, tinatanong ako ng pamilya ko kung bakit wala pa akong jowa. Bakit daw sa edad ko ngayon wala pa akong ipinapakilalang babae sa kanila? Paano kaya kung lalaki yung gusto kong ipakilala? Paano ko aaminin sa pamilya ko na bisexual ako? Natatakot ako na baka hindi nila ako matanggap. Maraming salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Andrew.